man ko na pwede ko rin palang applyan. So, yun po yung mga naging advantages sa akin. At kung sa mga nagtatanong po kung worth it ba para sa yung pagkakaroon ng double job sa, para sa akin, Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. At kung bago po kayo dito, hi! My name is Jane. Kamusta po kayo? Thank you for stopping by. In today's video guys, gusto ko lang po i-share sa inyo yung na-experience ko na pagkakaroon ng second job or nag-double job po ako dito. Gusto ko po ito i-share sa inyo guys para magkaroon din po kayo ng idea, lalo na po sa mga gustong mag-double job dyan or nagpaplano pagka nandito na po kayo sa Canada. Gusto ko i-share sa inyo guys kung ano po yung mga natutunan ko, kung worth it ba to, kung ano yung mga disadvantage at advantages ng pagkakaroon ng second job dito sa Canada. At bago ko po ulit simulan, gusto ko po muna ulit magpasalamat po sa lahat po ng mga nagtitiwala at nag-subscribe po sa aking channel. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe guys at bago po kayo sa aking channel, please consider subscribing in my channel at hit yung po notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga next video um, dito po sa Canada, guys, um, pwede po kayo magtrabaho as many as you want. Kung gusto nyo po ng tatlo, apat, lima, or dalawa lang na, na trabaho, Pwede pwede guys, without any limitations from the government. At share ko na rin po sa inyo, kung sakaling full-time job po kayo rito, dapat at least meron kayong 40 hours per week. At kung part-time or seasonal naman po kayo, dapat at least meron kayong 20 to 25 hours per week. At yun nga guys, share ko na sa inyo yung story ko. um Last June, nag-apply po ako sa isa sa warehouse dito sa lugar namin. At pinili ko ito guys kasi nga gusto ko rin magkaroon ng ibang work experience. At bukod doon, maganda po yung benefits nila at mataas din po yung rate per hour nila kung ikukumpara nyo po siya sa ibang grocery, grocery store dito or warehouse store. And luckily nga po, natanggap naman po ako at yung position po na in ko dito ay isa po akong stocker sa clothing department. Kami po yung mga nagre-restock at most of the time, nagpo-fold lang po kami ng mga damit, inorganize lang po namin. ina po nila kami sa kanya-kanyang table, kailangan matapos po namin yun bago kami umuwi. At yung shift ko po dun guys, mag start ako ng 6pm to 11pm. So, 5 hours per night po ako. At yung duty ko po ay Saturday hanggang Wednesday. Ang day off ko po dun ay Thursday and Friday. At meron naman po akong main job. Ang trabaho ko po ay isa po akong clinic assistant sa isa sa hospital dito sa lugar namin, ang pasok ko naman po doon ay 8 o'clock ng umaga hanggang 4.30 ng hapon, Monday hanggang Friday. So, yun guys, makikita nyo na na merong, um, wala talaga akong day off kasi Monday to Friday ako doon and then yung day off ko doon sa second job ko is Thursday and Friday. May pasok naman ako dito sa main job ko. At yung day off ko naman sa main job ko ay Saturday and Sunday, weekend, pero may pasok naman ako sa second job ko. So, talagang wala po talaga akong day off. Wala talaga akong free time na talagang whole day na pahinga. So, and then, ang nangyari sa akin, nag-start na ako ng na naging araw ko na ay nag start na po pala yung araw ko ng yan, gigising ako ng maga. Kung 8 o'clock, gising na po ako ng 5 o'clock kasi kailangan ko rin po mag-alat ng time para po maghanap ng parking space at maglakad ng 10 to 15 minutes from the parking papunta po sa hospital. And then, syempre, pagdating ko doon, medyo, ano na rin ako, um, Medyo pagod na rin. Tapos po, yet pa. Kasi nga po, simula po nung nag-second job ako, 11pm po yung out ko sa second job ko tapos ang tulog ko na lang po ay ilang oras na lang then syempre pag uwi ko naman hindi naman kagad tulog agad ako minsan nakakatulog na ako 12, 12.30 ako ay mag una na tapos ang gising ko alasin ko so 4 hours 3 hours so bibihira na lang ako talaga makatulog ng buo ng 6 to 8 hours bibihira na na po talaga asin kulang lang ako sa tulog naghahabol ako ng oras So, yun guys, talo na pag-uwian na. 4.30 yung out ko. Maglalakad ako 10 to, 10 to, 10 to 15 minutes. And then, yung, drive yung ano ko pa po, pagda-drive ko pa. So, darating na ako dito sa bahay, 5 o'clock. Tapos, magpe-prepare kakain lang ako. Magpapahinga ng ko. Dito sa alis na naman ako kasi kailangan ko pang mag-drive din. Papunta doon sa second job ko. Ang drive time ko ay 10 to 15 minutes din. So, no una, okay pa ako, kaya ko pa. Pero nung kalauna na, guys, um, nararamdaman ko na yung um, pagod at saka yung kuya. At iba pa rin talaga yung um, may kumpleto kang tulog. Minsan, pagdating ko sa trabaho, um, tulala na lang ako kasi nga kulang ako sa tulog. And then, napapansin na rin ng mga kasama ko sa trabaho, yung mga nurse na, bakit daw, parang inaantok ako. And then, sinabi ko nga, may second job ako, tas nagulat sila. Ang sabi nila, hindi daw worth it kasi sobrang mahaba daw yung araw ko at mas kailangan ko pang magpahinga. At buko din dun guys, naranasan ko rin na umabsent dun sa main job ko kasi dumating yung time na ang sama-sama talaga ng pakiramdam ko, masakit yung katawan ko at kulang din ako sa tulog. So kinabukasan, hindi ako nakapasok uh, at naranasan ko din na hindi rin na rin ako maka sama sa mga um, invitations ng mga kaibigan ko dito at kung meron naman akong time sa gabi hindi na rin pwede kasi salit naman na ilabas ko pa o igala ko pa dapat pinapahinga ko na lang. So, yun na lang kasi yung time ko para makapagpahinga at makatulog ng maayos. At uh, meron din ako mga doctor's appointment or mga personal appointment na hindi ko na rin napupuntahan o nakakancel ko na dahil nga meron akong second job. So, sumabot din ako ng one and a half months. Magto two months din ako. And then, nag-decide na rin ako na magresign, Hindi ko na natapos yung aking um, three months na seasonal. Baka yung iba sa inyo judge ako, bakit hindi ko pa tinapos. Hindi ko talaga siya nakayanan kasi yung puyat. At naisip ko rin na mag-isa lang ako dito, mas importante sa akin yung health ko. Kasi kung sakali nga naman talaga na magkasakit ako, sino mag-aalaga sa akin? Di ba, solo lang naman ako dito. So, yun nga, importante pa rin, health is wealth aahin ko yung extra na pera na yun kung magkakasakit naman ako parehas pang dalawang trabaho ko yung hindi ko mapapasukan di ba so yun guys nag-resign na rin ako nag nagpasa na ako ng resignation sa kanila gustuhin ko man na magstay pero mas pinili ko pa rin yung health ko so yun po yung mga naging struggle ko yung mga disadvantage sa akin ng pagkakaroon ng second job yun nga po yung una you won't have much free time can be bad for your health, it can be stressful, you might jeopardize your main job, your, your relationship new with your loved ones might suffer, and then yung huling-huli po, kung sakali po na meron kayong second job or triple job kayo dito, you might end up with in a higher tax bracket. Ayun po yung guys, kasi kapag ka, nagkaroon ka ng second source of taxable income dito, mapupunta ka po sa higher tax bracket kung saan maapektuhan po yung eligibility nyo na magkaroon ng tax credits at magkaroon din po kayo, kumbaga mag-owing mag pa po kayo ng um, tax. Kumbaga, kayo pa po yung magbabayad. At yung advantages naman po ng aking pagkakaroon ng second job, yun nga, dahil nga nagkaroon ako ng extra income, syempre po, nawala po yung financial stress ko, na-improve ko po yung financial stability ko, at syempre, na-reach ko rin yung financial goals ko. Kumbaga, at least, kahit papano, in one, uh, one and a half months, guys, naipon ko naman po yun. At, Siyempre, dahil doon, sa pagkakaroon ko ng second job, nagkaroon din po ako ng panibagong experience. At um, siyempre, may mga nakilala rin po ako doon na mga co coworker ko na natanungan ko na meron din po silang ibang trabaho na, pe, na, na pwede nila i-recommend sa akin at nalaman ko na pwede ko rin palang applyan. So, yun po yung mga naging advantages sa akin. At kung sa mga nagtatanong po kung worth it ba para sa yung pagkakaroon ng double job sa, para sa akin, Yes po, worth it po. Depende po ko lang kasi talaga kung ano po talaga yung goals nyo. Katulad ko, gusto ko lang po talaga magkaroon ng extra income kasi nga dahil sa mahal ng bilihin ngayon na syempre additional savings na rin po. Having a second job to get out of debt or makapag-save pa po kayo lalo is worth the sacrifice of being tired. Ang disadvantage lang po talaga ay wala na po kayong free time at saka no social lives. Pero hindi naman po kasi kailangan din na yung pag second job nyo ay long term. Dapat yung ngayon lang po, yung just for now, magbibigay po kayo ng target para sa sarili nyo na hanggang kailan lang kayo pwedeng mag second job. Huwag nyo pong gawing lifetime kasi talagang maboborn out po talaga kayo o baka magkasakit na po kayo kaka double job nyo. So... Yun guys, yung mga um, may papaya ko lang po pag nag-second job kayo. Make sure, manage your time effectively. Kung hanggat maaari po, magkaroon kayo ng daily to-do list. Kung ano po yung mga dapat nyong gawin sa araw na yon. Ilagay nyo na rin po yung mga special events nyo at mga um, appointments nyo na kailangan nyo pong puntahan para ma-avoid nyo po yung mga confusion kapag meron po kayong second job. Yung pangalawa po, syempre, pagka Pipili rin po kayo ng second job, kailangan yung hindi rin ganun kapagod, hindi yung masyadong physical para hindi rin kayo pagod na pagod sa araw na yon at make sure din po na yung pipili yung second job ay yung talagang gusto nyo siyang gawin para hindi nyo rin siyempre mararamdaman yung pagod kasi gusto nyo yung ginagawa nyo. At yung pangatlo po, kapag magganap kayo ng second job, i-consider nyo na rin po yung um, yung distance, yun nga yung suggestion ko po sa inyo, kailangan hanggat mari kung walking distance lang para makasave din po kayo ng pera o pamasahe o transportation, sa kanang time. At yung sunod naman po, kailangan protektahan nyo po yung first job nyo, iwasan nyo po na maapektuhan o magkalo, magkaroon ng conflict, iwasan nyo po na umabsent, katulad ko. So yun guys, at yung sunod naman po, take time for yourself. Importante po kasi na bigyan nyo ng break or yung ating mga sarili. Allow yourself to disconnect from work. Kung meron po kayong one day o pa week, gamitin po natin yon para makapagpahinga po talaga. Huwag po muna natin isipin yung trabaho. Ito po yung time para makapag-reconnect tayo sa mga loved ones natin. At ito rin po yung time para makapag-relax tayo, para mawala yung stress. Gawin po natin yung mga gusto natin gawin like pumunta sa gym, manood ng sine, or kumain sa labas, o makipag-banding. So, yun guys, yung story ko ng aking pagkakaroon ng second job dito sa Canada. Sana nagustuhan nyo po, na-appreciate nyo, or nakatulong tong video ko po na ito ngayon sa inyo. And if you do guys, please hit the like button. At kung meron po kayong mga tanong, merong feedback, or gusto pong itackle sa next video, ko, feel free to comment I want to connect with you in the comment section and don't forget to subscribe in my channel at hit the notification bell para ma-notify po kayo sa aking mga next video thank you again guys for watching at lagi po kayo mag-iingat God bless po, see you on my next video, bye!